Hello, Cancer, Sun, Moon, Rising, and Venus Signs. Kamusta kayo? Sana po ay nasa mabuti kayong kalagayan. Welcome back po sa Star Tarot. Kung bago kayo rito, welcome din kayo. Thank you sa inyong support. I truly appreciate it. God bless you all. Po na mensahe ni Cancer, I-Desk. Ayan, pay attention to your work. Okay? Pay attention to your work. Mag-iingat kayo. Kasi sa ginagawa ninyo sa trabaho, maaaring ano kayo, delikado ang ginagawa ninyo or critical yung trabaho ninyo, posibleng ganon. Kaya iniimbitahan kayo dito na o nire-remind kayo na mag-pay attention kayo sa trabaho. When you're working, you know, 100% ang focus ay dapat nandiyan dyan. Huwag ninyong hayaan na madistract kayo ng kung ano-anong bagay, you know, or sitwasyon. So, pay attention to your work. We have claw. Ayan, be careful, do not take risk, Cancer. Ngayon ang panahon para mag-stay put ka lang muna kung nasaan ka. Ano man ang pinag-focusan ninyo, anong ginagawa ninyo, stay put ka lang dyan. Okay, Cancer, wag muna kayong mag-take chances, wag muna kayong sumubok ng mga bagong bagay, sitwasyon dito, okay? Stay put lang muna kayo. We have fair man, dealings or relationship with a man with blonde, gray, or white hair. Ayan. So, si fair man naman, maaaring karelasyon ninyo to, maaaring meron kayong relationship na dito eh, no? So, posibleng karelasyon ninyo to, asawa ninyo, boyfriend ninyo, or posible din na manliligaw ninyo. Posible din, nakatrabaho ninyo ito, no? May mga ganong ganap dito. Depende sa inyong sitwasyon. Kasi maaari din na wala kayong relationship dito kay Fairman, but this Fairman is going to enter your life sa ngayon, and that's why maybe you're going to be dealing with this Fairman around this time. So, maaring yung Fairman na to is going to play a significant role at this time sa buhay ninyo, no? So, tignan natin kung ano pa ang ganap for Cancer. We have will. Ayan, indecisiveness. Allowing your life to rumble aimlessly. Ayan, so meron kayo ditong hindi pa napapagdesisyonan. Okay? So, meron, nasa stage kayo of indecisiveness. You can't make up your mind pa. You can't figure out kung ano pa yung kailangan ninyong gawin dito, no? So, naguguluhan kayo. We have dogs getting together with friends. Ayan, so it's time to get together with your friends. It's time to catch up, you know, with your friends dito. So good luck to that. Dahil tama naman 'yan. Baka ito yung panahon din para makapag-unwind kayo, lumabas kayo kasama ang inyong mga kaibigan. You have career. Ayan. So, maybe ang iba sa inyo is going to focus 100% on your career at this time. Maaring above anything else, above anyone else. Dito kayo magfo-focus ngayon. Dito ninyo ibubuhos ang inyong panahon, no? Sa inyong career. So, maaring si Fairman, ano, related dito sa inyong karera. We have staff you will be taking care of in difficult times. Napakagandang mensahe para sa inyo, no? Na huwag kayong mag-alala. You have nothing to worry about. You have nothing to fear at this time. Ano man ang pinagdadaanan sa buhay dahil, no, may promise sa inyong spirit na you will be taking care of. Lalong-lalo na sa mga panahon na nahihirapan kayo. Lalong-lalo na sa panahon na may mga problema or obstacles kayo na pinagdadaanan. Okay? So, magtiwala lang kayo sa divine universe. What else? We have stork. News of a birth. Ayan, or a new business opportunity. Napakaganda, no? This is such a huge blessing para sa inyo. Maaaring ang iba sa inyo dito, it's either mababalitaan ninyo yung asawa ninyo, yung partner ninyo, manganganak na, or posible din na kung hindi naman ganun ang inyong sitwasyon, maybe this is someone na close to your heart, no? Maaaring kapamilya ninyo, kapatid ninyo, pamangkin ninyo, kaibigan, posibleng may mga ganon, no? Sitwasyon na mababalitaan kayong merong manganganak na. Posible din ito, na balita ito of a business opportunity na nadadating sa inyo dito. So, either way, that's good news. So, what else? We have tower, solid foundation, success with effort. Ayan. So, magtatagumpay kayo, no? magtatagumpay kayo provided that you're going to work hard for it. Kung ano man yan, ano, kapag pinagsikapan ninyo, kapag naglagay kayo ng effort, pinaglagyan ninyo ng energy ninyo, for sure, you know, you are going to succeed. So, good luck, Cancer. And that's all I have for you for today. Thank you for watching. Love and light. Namaste. Hello, Scorpio, Sun, Moon, Rising, and Venus signs. Kamusta kayo? Sana po nasa mabuti kayong kalagayan. Welcome back po sa Star Tarot. Kung bago kayo rito, welcome din kayo. Thank you sa inyong support. I truly appreciate it. God bless you all. Tignan natin mga mensahe ni Scorpio. Paano mensahe po ninyo ngayon ay butterfly, napakaganda, a change for the better. Ayan, Scorpio, merong pagbabago parating sa inyo, and yung exciting na pagbabago ito because this is a change for the better, para sa inyong ikakabuti, para sa ikakabuti ng inyong mga sitwasyon or kalagayan, no, sa buhay in general. So we have teapot, deep friendship with someone of the same sex. Ayan. So, meron kayong malalim na pagkakaibigan dito, no? Na magaganap or maaring ngayon ito mangyayari. Ano, na marirealize ninyo na lumalalim na pala ang pagkakaibigan ninyo ng taong ito, no? So, we have seahorse, family matters. Meron kayong aasikasuhin or maaring kayo ang punong abala, no, sa family situation na to or sa mga bagay-bagay na related sa inyong pamilya. Okay? So, what else? We have scales. Keep your life in balance. Yan. Keep your life in balance. Kailangan ninyo na reminder ito sa inyo na kailangan ninyong ibalik ang balanse sa buhay ninyo. Sikapin ninyo na maging balanse ang lahat. Yung ganun ba, no? So, what else, Scorpio? We have bridge, successfully overcoming a problem. Ayan. So, napakaswerte din ninyo sa ngayon dahil kung ano man ang mga problema na kinakaharap ninyo at this time or around this time, you're going to overcome that. Malalagpasan nyo na yan, ma-overcome nyo na, magiging successful na kayo sa pag-ano dyan, sa pag- resolba, no, or sa paghahanap ng solusyon sa mga problema na yan. We have archway. There are new opportunities, new possibilities, and path opening up for you. So, Scorpio, this is really beautiful dahil meron ng mga bagong oportunidad at posibilidad na kakatok sa inyo. May mga bagong path na magbubukas para sa inyo. So, there are a lot of various opportunities na maaaring kakatok. It could be in any area of life. Maaaring related yan sa trabaho, bagong job offer siguro may parating, career opportunity, business opportunity, or travel opportunity. It could be anything, you know, Scorpio. But parang ang dami-dami, no? Ang dami-dami ninyo siguro ditong blessings na parating. So, what else? We have acts, forces working against you. Ayan. So, maaaring ano to, mga inggitero at inggitera. Maaaring, alam mo yun, sinisilip lang nito kung kailan kayo magkakamali. And maybe they are going to capitalize on that or posibleng naiinggit ito sa estado ninyo sa buhay, sa mga successes na nakakamit ninyo sa buhay, maaaring ganun. Kaya, eto, nag-iisip sila, no? Nag-iisip sila kung paano kanila matitake down, nag-iisip siguro to kung paano kanila sisiraan, yung mga ganun ba. But you know what, Scorpio, alalahanin ninyo na lagi lang kayong magdadasal for your safety, na ilayo kayo sa mga ganitong klaseng sitwasyon, mga ganitong klaseng tao. And of course, you really have nothing to worry about kasi wala namang masamang balak ang nagtatagumpay, hindi ba? Walang masamang gawain ang nagtatagumpay. Okay? Kaya, hindi yan magsasucceed. Kung sino man yan, na mga nag-iisip na hindi maganda towards you, before you know it, maaaring yan ay bumalik na sa kanila. Diba? Kasi ganun yun eh. Kapag nag-iisip ka ng hindi maganda towards other people, sometimes ang karma ang bilis-bilis. Hindi pa nagagawa, no? Doon sa taong pinag-iisipan na masama, minsan nangyayari na sa buhay nila. Sa kung sino ang nag-iisip ng masama. Diba? So, we have fun, yan, romance, celebration, party, romance is in the air dito, Scorpio. Ang iba sa inyo dito, siguro, magsa-celebrate ng inyong you're going to celebrate love dito with your person. Posibleng yan ang si-celebrate ninyo, maaring magpapaparty kayo, posibleng ganon. Or, pwede rin dito, Scorpio, na maiimbitahan kayo dito sa mga celebration na to or party na kung saan, no? Maaring kaibigan ninyo, may si-celebrate, or yung kapamilya ninyo, katrabaho, it could be anyone. So, we have cold fish, napakaganda. There is increase in material wealth, no? Or spiritual growth. Yan. So, meron ditong pera, kaperahan na parating sa inyo. This is really beautiful. This is very lucky. Maaaring yung oportunidad na to, no, or path, opening up, maaaring yan ay panibagong money path, panibagong source of income, panibagong racket, diba? Trabaho, negosyo, it could be anything, na maghahatid sa inyo ng karagdagang kayamanan, additional wealth, no? Good luck. That's all I have for you for today. Thank you for watching. Love and light. Namaste. Hello, Pisces, Sun, Moon, Rising, and Venus signs. Kamusta kayo? Sana po ay nasa mabuti kayong kalagayan. Welcome back po sa Star Tarot. Kung bago kayo dito, welcome din kayo. Thank you sa inyong support. I truly appreciate it. God bless you all. Una mensahe dito ni Pisces, tingnan natin, we have tortoise. Ayan. So, dito naman sa tortoise, slowly but surely getting ahead. Slowly but surely, diba? Pero sigurado kayo na ang pupuntahan ninyo ay, alam mo yun, yung parang doon kayo nakafocus, kumbaga, no? Doon kayo nakafocus. Alam ninyo na dito ang bawat galaw na gagawin ninyo. Parang kalkulado ninyo ang bawat galaw na gagawin ninyo. So, this is really beautiful kasi kahit mabagal man ang pag-usad ng kung ano man ang mga gagawin ninyo dito, pero nakakasiguro kayo na progress, may development, may movement forward, no? So, good luck. We have bag, something important such as new job or a raise. Ayan. So, napakaganda rin ito kasi maaaring merong offer kayo ng bagong trabaho or pwedeng magsisimula na kayo sa bagong trabaho. Maaari din na meron ditong dagdag na sweldo, no? May pay raise na matatanggap. Posible din na may promotion dito para sa iba sa inyo, Pisces. So, good luck to that. What else? Meron din tayong claw. Be careful, do not take risk. Ayan. So, mag-iingat kayo. Huwag kayong matempt na mag-adventure sa ngayon, na mag-take chances on something. Okay? Be careful, do not take risk. Dahil hindi ito ang panahon para sumubo kayo ng mga bagong bagay. Okay? So, what else? We have bread. Wow! Napakaganda. This is a period of prosperity and abundance. Ayan. So, mag-i-enjoy kayo dito ng bounty, plenty of material things, blessings, money, no? Makakaluwag-luwag na si Pisces at this time, no? Period ito ng pagiging abundant and prosperous ninyo. So, that's really beautiful. Maraming biyaya, pangkaperahan ang parating sa inyo. We have flag, do not be tempted to lower your standards. Okay? Do not be tempted to lower your standards. Panindigan pa rin ninyo kung anong mga pinaniniwalaan ninyo. Huwag kayong babale just because you need to please other people. Hindi ba? So, kung anong pinaniniwalaan ninyo, stand by that. Okay? So, what else, Pisces? We have camel. Ayan. Persevere and you will overcome problems. Ayan. Pagsikapan nyo lang. Okay? Magsikap, magtiyaga, mag-persevere kayo. At kung ano man ang problema na meron kayo, kung ano man ang pag-aanuhan ninyo, hahanapan ninyo ng solusyon, mahahanap nyo talaga yan. Makukuha ninyo yan. Sipagan nyo lang. Okay? What else? We have throne, position of authority. Oh, maaaring meron talagang promotion dito para sa inyo, no? Diba, meron tayong something important, new job, raise, new role, diba? So, posible, mapopromote kayo dito, no? Maiuupo kayo dito sa position of authority. Ang iba sa inyo din siguro, if not promotion ito for you, posibleng you are dealing with, or you're going to be dealing with a person of authority. So, posibleng ganun din ang sitwasyon ng iba. We have chain of events that will affect your life. Ayan, Pisces, merong mga pagbabago sa buhay ninyo, no? Mga kaganapan sa buhay ninyo na, alam mo yun, parang may domino effect, no? At yun ang makakaapekto sa buhay ninyo dito, no? Hindi naman dito sinabi, 'di ba, kung positive or negative ang epekto, but it is going to affect your life. Kung ano man ang mga changes na ito, okay? So, kayo na lang tayong makakapagsabi niyan. So, we have firecracker. Ayan, there is an excitement na mararamdaman kayo. Talaga naman, 'di ba, Pisces? You have so many reasons dito to be excited. Kasi, ang daming events, chain of events na mangyayari dito. This is a time for plenty. This is prosperous and abundant energy na babalot sa inyo. So, talagang super exciting yan. And, eto, may promotion, may new role, may new job, diba? May pay raise. So, that is also a lot of reasons for you to, to be excited about. So, good luck. That's all I have for you for today. Thank you for watching. Love and light. Namaste.